Pinsala naman po sa mga nagdaang bagyo sa lalawigan ng Pangasinan, pumalo na sa higit 100 milyong piso. Para sa detalye kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Umabot na sa 105.4 million pesos ang naitarang pinsala sa agrikultura at infrastruktura sa Pangasinan, dulot ng magkakasunod na sama ng panahon, partikular ng bagyong Mirasol, Nando, Opong at ang Habagat. Ayon yan sa talaan ng Pangasinan PDRMO. Batay sa situational report, 69.8 million pesos ang pinsala sa infrastruktura na karamihan ay sa mga kalsada, road, dike at tulay. Samantala, tinatayang 34.4 million pesos sa manang nawalang ani sa sektor ng agrikultura, partikular sa mga palay at ilang palaisdaan, habang umabot naman sa 1.29 million pesos ang pinsala sa mga alagang hayop. Kabuang 110,730 na pamilya o katumbas ng 420,419 individual mula sa 324 na barangay sa 26 na bayan at lungsod ang naapektuhan. Sa tala, 175 barangay nakaranas ng pagbaha ngunit bumaba ng tubig sa lahat ng lugar. Nagpaabot naman ng tulong ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan kabilang ang pamamahagi ng family food packs mula sa lokal na pamahalaan, hygiene kits mula sa pamahalaang palalawigan at dagdag na suporta mula naman sa DPWH para sa mga matinding na apektuhan. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM! IFM News. IFM News. IFM News.